Ang gagawin ko ngayon ay tempura. Version ko ito. So, meron tayo ditong hipon. Ginawa ko siyang butterfly. Hiniwa ko sa gitna, yung pinakalikod niya. So, ngayon gagawa tayo ng wet seasoning. Gagamit tayo ng buttermilk, 2 tablespoons. Saka isang itlog. Ngayon, beaten. Tapos lalagyan natin ng flour, 1 tablespoon, and then 1 tablespoon na cornstarch, half teaspoon na pepper, white pepper, one teaspoon na garlic powder, 1 teaspoon na paprika, and then 1 teaspoon of salt. So mix natin. Ngayon ang isusunod natin ay yung ating dried breading. So, 1/4 cup na flour at 1/4 cup na cornstarch. Tapos, half teaspoon ulit ng white pepper. Tapos, 1 teaspoon ng garlic powder, and then half teaspoon ng paprika, tapos salt, 1 teaspoon. So mix natin. So, ang susunod natin gagawin yung ating dipping sauce. Ngayon, dipping sauce naman ang ating gagawin. 1:1 lahat. 1 tablespoon na mayonnaise. 1 tablespoon na ketchup, banana ketchup. 1 tablespoon na sweet and sour chili sauce. And then, squeeze natin siya ng lemon. 1 teaspoon. Mix natin siya. So ngayon, start na tayong magluto. So ganito ang ating gagawin. Breading muna, dry seasoning muna. Pagkatapos dito sa ating wet seasoning. Tapos sa pangko. Tabi muna natin siya doon. And then tapos kailangan
Madali yan lang ang pagluto nito. Para hindi siya maging makunat, maging crispy siya. Luto. Masarap to. So, tanggalin na natin. So, luto na natin yung ating second batch. Second batch. Ito na yung ating tempura. My version. Tapos yung ating dipping sauce. Ito na yung ating tempura. Thank you for watching.